Ang araw ay liligo at ako naman ay natulog. Sir, gusto kong ibigay. Gawin natin cinematic. Since kayo magsasara ng Indieka, sir, pakilala mo yung sarili mo, sir. Sabihin mo lang kahit anong gusto mo sabihin. Starmall, check. Handa na ba kayo? Pwede bang may pumasok pa? Pwede ba? Okay lang ba? Request lang po. Pasko naman. Pwede bang lapit na tayo konti? Pagandahin lang natin yung experience. Lapit, tol. Maraming salamat, sir. Maraming salamat. Pasok lang tayo. Last band na natin. Sobrang salamat po sa support na binibigay nyo. Libre po ito. Gusto namin maging maganda yung Sunday nyo. Happy Sunday sa lahat. Starmall Show, magbigay-pugay sa Jhunar, Belches, and the road trip. Let's go! Maraming salamat si DC. Magandang gabi. Natawa ka ba? Kami po ang bandang galing General Trias, Cavite pa. Dinayo namin kayo para i-share yung aming mga original composition. Ginawa ko po yung lahat ng kanta, nilapatan po nila. Lahat po ng kakantahin namin puro original. Unang kanta namin, title po nito, Bangungot. Tungkol ito sa isang babaeng pinapangarap ko noon. Masyado siyang mataas para sa akin. Hindi kami bagay, so hanggang sa panaginip na lang. Ang title ko nito, Bangungot. Ang